Magandang umaga mga master. Mayroon na naman tayong customer ngayon, isang washing machine na Sharp. Ang likramo ni customer nito ay umiikot siya, yung forward niya, okay, yung pag reverse nito ay hindi na maka ikot, umuugong na lang daw, tumutunog. Pag forward, okay, pag reverse hindi na makaya. Kaya natin banda rin para ma-determine talaga natin kung anong problema nito. Dalawa lang kasi ang sanhin niya ng problema. Pag hindi bumabalik, gear. Pag umiikot siya, tumutunog yung motor niya na normal. Normal yung motor niya. Yung pambilt niya, normal. Pero pag hawakan mo, try natin. Yun ang forward. Try natin hanggang na pag reverse. Totoo yan. So ang problema niyan kasi hindi mo mapigilan pag forward niyan, tapos pag reverse napipigilan mo, iba yung tunog ng plastic na nadurog, yung gear yon. Hindi mo mapigilan pag reverse niya, so alam na natin kung anong ma-determine nyo dyan mga master. Hindi po yan pang belt, hindi po yan, ay gearbox. Yun ang problema, yun ang reklamo ni customer. Okay pag forward, pag reverse ay wala na. Tatanggalin natin yung tornilyo dito sa ilalim. Iba kasi ang toast pag belt ang problema eh. Umiikot siya, marinig mo na umiikot yung motor, pero hindi makadala sa pag-iikot ng mga damit, yung mga labahin. So yan ang problema sa belt. Mayroon din akong video nun. Ito ang problema nito, yung gearbox. Nadurog na yung plastic niya. Madali lang magtanggal, pero pagtanggal nito sa gearbox parang kahirapan kasi sobrang skip. Mayroon po akong gearbox na inihanda, papalitan natin ito para makita nyo kung ito ang problema. Hindi ka kasi makabili agad nito, yung isang gear lang. Yan, tatanggalin natin. Mahirap kasi may tornilyo yan. Kailangan mo nang tanggalin natin yan. Yan o, may tornilyo pa. Hindi kasi natin matanggal yung tornilyo pag hindi natin yung tatanggalin. Yung pinakamain na gearbox nito, yung malaki, yun ang problema. Plastic lang ito, nadudurog siya. Kaya yun ang dahilan, pag umiikot siya, okay. Yung forward, pag reverse niya, wala na. Yan, tatanggalin natin para makita nyo kung saan nakalagay yung gearbox. Nasa loob. Tatanggalin natin yung tornilyo. Mga ganito kasi mga washing machine mga master, ang sanhi nito ay overloading, napipilitang mapursa yung gear nito kaya nagkakaganito siya, nadudurog. Madali lang po magtanggal, madali lang mag-determine, pero pag bibili ka ng isang pirasong gear, hindi ka makabili nito agad sa amin. Iwan ko lang sa iba, pero sa amin dito mahirap. Malayo yung bilihan. So, mayroon naman akong gear. Papalit ko na lang, pero papakita ko na lang sa inyo kung saan ang problema. So, yan. Yan oh. Yan ang nagdala sa pag-iikot niyan. So nadudurog na yan kaya hindi siya makapag-reverse.
yung position niya sa forward, okay, pero pag backward niya ayaw. Pag reverse kasi durog na nga eh. So, wala naman tayong mabilihan ng mga ganyan, isang gear lang, so isang buong gearbox yung ano natin. So ito, mayroon akong hinahanda. So, yan ang ipapalit ko mga master. Dalawa kasi yung coast ng hindi umiikot siya ng diretso. Either belt or ito ang papalitan. Pero ma-determine mo naman master kung mahawakan mo yung propeller niya. Pag mahawakan mo yun, mapigilan mo yung ikot niya. Yun ang ibig sabihin gearbox. Pero pag kahit naman hindi naka-forward pa lang, pag andar pa lang, mapigilan mo na agad, pero umiikot at napakinggan mo na umiikot yung motor, so yun ang problema sa belt. Ito, okay yung forward niya, hindi mo mapigilan, pero pag return niya, pag reverse niya, mapipigilan mo. So gearbox yun. Ganun lang kasimple. Mag-determine kung ano ang sira, either gearbox ba or belt. Pipigilan mo yung ikot niya. Tapos pag mapigilan mo, makakarinig ka ng ibang tunog, parang nadudurog na ewan ko. Paano nyo i-determine kung anong nadudurog? Pero mapakinggan mo yun sa ibang tunog kaysa yung belt na yung problema. Dare-diretso lang yung tunog, hindi yung kagaya nun kanina yung tunog na parang masakit sa tainga. So ganun lang. Una, ipigilan mo sa kamay. So ganun mag-determine kung gearbox o belt yung problema. So kasya naman siya. Pwede na natin itong gamitin. So, pitan muna natin yung tornilyo. Kasi importante din yan na higpitan yung tornilyo para yung tubig hindi tataga sa ilalim, magliliking. Kailangan higpitan mo rin yung tornilyo na yan pag ibalik mo. Kasi pag hindi mo mahigpitan yan, tatagas yung tubig. Huwag nyo na pala akong kalimutan i-subscribe mga master ang aking YouTube channel na Rimletik para updated kayo sa bagong mga video. Ngayon, pwede na natin itong ibalik para masubukan natin. Unahin mo yung hose para hindi masira. So ganun lang mag-determine mga master ha, kung sira ba yung belt, yung manipis na yung ply niya o gearbox yung problema. Saksak mo, paandarin mo, hahawakan mo, pipigilan mo yung propeller. Pag mapigilan mo yan, pareho naman kasi yan eh, yung gearbox at saka belt ang problema. Mapigilan mo, mapipigilan mo sa kamay mo, pero pag mapakinggan mo yung ibang tunog, yung parang masakit sa tainga, kagaya kanina, yun ay isang gearbox. Pag mapigilan mo yung sa belt naman ang problema, mapipigilan mo, pero yung tunog hindi masyadong masakit sa tainga. Actually, mayroon din akong video nun, tingnan nyo na lang mga master. Ganun lang kamadali. Naibalik na natin. Pwede na natin itong pandarin ngayon. Iwasan na lang natin yung sabihan na mga customer, iwasan na lang yung maglaba ng overloading. Kaya yun ang dahilan. Easy lang mag-determine pag mga ganitong mga washing. Mga master, kung masundan nyo na lang yung video na ito. Ito yung iba kong video na pagdedetermine na sira yung belt. So, balik muna natin yung tornilyo para hindi matanggal itong body ng washing. Huwag nyo pala akong kalimutang i-subscribe ang aking YouTube channel na Rimletik para updated kayo sa bagong mga video mga master. Thank you.
pag ano naman, may iba namang dahilan, pag mahina din yung ikot, mayroon din yan, mayroon din akong video noon, kapasitor din ang problema. I-follow nyo na lang yung aking YouTube channel para makita nyo yung mga iba kong mga video na about washing machine pag troubleshoot. So yan o, kasyang-kasya, pari-pariho lang sila. Kailangan nakalibil yung gearbox dun sa motor para yung ply ng belt hindi masisira. So yan po yung problema nun. Pilihin na natin itong pandarin ngayon. So yan o, tamang-tama lang kahigpit yung belt. Ayos. Bago natin siya takpan yung cover, bago natin siya balik sa customer, pandarin muna natin ulit. So ganun lang din ang sistema, ibalik natin yung propeller niya o sa ibang term yung palabad na yan. Tapos pipigilan natin ulit para makita nyo. Medyo madumi nga pero lilinisan na lang natin mamaya. Kailangan din natin higpitan ng tornilyo dyan para hindi matanggal yung propeller nya. Wag lang masyadong idiin para hindi mag stuck. Kung magtutrouble tayo ulit, matanggal pa natin agad. So tamang tama lang. Okay, ganun din okay lang yun. Sinicheck ko naman yung belt, okay naman. Balik muna natin yung connection para paandarin natin ulit. Wala namang problema sa motor nito mga master, pati sa timer at saka sa kapasitor. Yun lang ang problema nito, yung gearbox. Madetermine mo naman agad kung anong problema. Pag mapipigilan mo, dami siyang sign. Yun ay isang gearbox. Yung sobrang pagpapigilan mo, sobrang ingay. Gearbox yun. Pag mapigilan mo naman siya, yan o, commander na. Pag mapigilan mo siya na umiikot yung motor, belt yun. Manipis na yung ply. So, try natin pigilan. Master, hindi ko na mapigilan. Ang sobrang sakit na eh. Eh pilitin mong pigilan, hindi mo talaga mapipigilan pag okay yung gear. Kasi napalitan na natin, so good na to. Ganun lang mag-determine mga master. Tatandaan nyo na lang, pag mapigilan nyo, yung forward nya o reverse man lang, pag iba yung tunog, parang nadudurog. So yun ay isang gearbox. Mapigilan mo din, pero normal lang yung tunog. So yun ay isang belt. Ang problema yan lang, yung itim. Ganun lang. Subscribe nyo lang ako mga master. Pwede na natin yung ibalik sa customer. Subscribe nyo na lang ako. Mag-like, share, at saka comment para updated kayo sa bagong mga video mga master. Huwag kalimutang mag-hit notification para updated kayo. So hanggang sa susunod ulit.